Hi guys, good morning. So dito tayo ngayon magpapayos ng motor dito sa Magalang Avenue. At ito ang kanilang shop dito. Ayan yung mga gumagawa. Bicycle parts kay Madam Lani. Shoutout kay Madam Lani. So ito yung motor ko. 2003 model pa yan guys. Hanggang ngayon, andyan pa rin. Salamat kay Auntie Lina. Siya ang bumili niyan. Regalo niya sa akin noon. Okay, shoutout kay Auntie Lina. Thank you very much sa motor. Hanggang ngayon, inaalagaan pa rin. At ito pa rin ang shop na may matindang bicycle parts. At nag-overall ng motor dito, nag-tune up, change oil. At kung hanap niyo yung mga bicycle parts at bisikleta rin, pambata pang matanda, available dito guys. So, I recommend this store. Pwede kayong mamili kung anong pagpipilian yung gusto. Anong type nyo rito guys. So, ayan guys. Kompleto, may manubela, may mga kiddie bike. Ayan guys. Guys, ang pinakamagaling na mekaniko rito. Kapag gusto nyo ng mahusay na mekaniko at mapagkakatiwalaan, andito si Mechanic Aris. Ano lang yan, magalang avenue, ma'am. Magalang Avenue. At ang kanyang misis, ay, nurse. So dito guys, mapagkakatiwalaan tong tao na to. Expert, maraming alam, tapat siya. So I recommend him, no? Nire-recommend ako siya. At huwag nyo na hayaan, huwag nyo kakalimutan yung kanyang tip, ha? Kaya pampasaya lang kay Mr. Aris. Kasi pag nagpikit ka lang, hirap. Kagaya nung tuyo siya, wala. Yung iba, ito pinapansin yung mga spring, papalakas. Pang racing spring ring. Minsan yung iba, dinadagdagan ng mga plates para yung bakal kanina, dinadagyan dito sa gitna yan. Hindi naman makakasira, hindi naman papalakas ng... Kaya lang, iba rin yung stock na lang. Hindi na pang karera yan eh. Yapela ko na yung bomba rito. Yapela ko na yung bomba rito. Yung bagas sa pangalawa. Paano magkapalit? Kaya dito naman yan. Side by side. Maegis. Wah. Basta may sarado na siya. Okay na yan. Kaya naman. Sa eskwela ay didiretso na. Ayun. El pataktak.
malakas siya yung paano. Yung primary, malakas pa naman. Oh, yun, 0-0. Yun, ang dami nagtatanong kanina. Oh, overall ata. Hindi, chaser lang. Meron na naman nagtanong. Oy, overall ata. Hindi, tune up lang. Ano? Alam nilang nabuksan. Tapos tatanong mo. Kaya sigurado sila, no? Pero nakita na nila. Hindi pumarap. Ay, yan Pilipino talaga. Diyan ko nila. Chaser tune up lang ako. Diba, Chaser tune up, sabi naman. Na overall, ano kaya sira niya? Dapat yung ganun, di ba? Ano yung overall yata? Chaser lang, ah. Dinalin, eh. Chaser lang. Hello, guys. The master of overall. In DK shop. Yeah. Ako niya, magdado ako sa bahay. Dito, nililinis ko talaga. Degree set, nakaputi yun. Kaya lagi na, matrabaho, linis na muna dyan. Madurog na yung mabilis siya, okay yan. Okay na, guys. Okay. Kakaliwanag yung binidyo itang kakatuloy. Ano ba yung puwitang magalo yan? Ito yung kaninang umaga, yung ginagyan to. Ngayon, wala na play, oh. Yun yung dahilan, eh. Oh, kaya kahit na bago yan, boss. Yun. Hindi sinira, no? Hindi siya banday na magpapam na ganyan. Parang umikot na siyang pumapin yan. Kaya pinasarin lang kahit na bago. Okay. Neutral na yan. Okay, ikot lang. Double check lang kasi lang. Sige. Lagi ikaw nasa sa experience, no? Hindi siya ikot to, eh. Ito, umikot na yung clutch. So, ito yung sa cambio, yung mga gear. Okay. Bunda. Segunda. Tercera. Okay. Cuarta. Gana. Oh, Para. Cuarta. First. Wala tayo reverse. Sige yan. Cambio. Sige. Oh, tapos. Pabalik. Oh, okay. Sama, di ba pa? Oh, sige. Ano? Oh, sige, release. Oh, tayo. Black yata. Baka natin. May set. Okay, ready. Sana. Sarap mo na yan. Buwa. Ha? Sige. Oh. Oh. Neutral lang. May ito. Neutral na. Ha? Ano ba yun? Motor rin yun, ba't? Hindi ka na buwan sa ngitin. Run it down the road before. Wala akong pingas yun? Ha? Hindi lang ako marunong sa butas. Gabi naman eh. Wait. Oh. Bisa po. Ratchet. Okay, go.
7. Paglinggo lang yung Pero nung isang araw, sarado yata kayo. Kaya umalis. Umalis yung boss. Igalo na naman isang. Buti ako, yan naman. Then, papasok na lang. Okay, sarap na. Yan, doon pa alabas yun. Sama sa iba doon. Kahit pag pinasamahin, may tuwasal din mga pamilya. Kasi ano, hindi sa nila eh. Local to original. Bersado na. Ayun o. Bersado sa tabi. Ayun o. Kita mo yung gravity coil. Oo. Ito pa yung marker. Ano po yan? Masikip na ito. Magneto. Hindi na tataasan ha? Hindi. Kasi papasok mo yung magneto ano? Wala mong bulgari? So pag di mo kinayos to, kakalas yung dito. Dapat tayo naman. Alam ko na, sigaw, no? Kasi pag may buko yan, magkakasingaw eh. Kaya original din yan, no? Pero lipat. Ito may intake, may yan. Market ko. Yung sound yung malaki. Ay, maliit. Yung intake malaki. Yan ako nagkamali nung minsan. Baliktad. Baliktad. Kaya pala mausap ko sila. Pagkalat mo, tanda mo kung makikita mo kung may mali. Okay. Hindi dapat makalimutan yan. Dahil yung piston. Yan. Tapos, ayan, tingnan mo, nakitaw. Hindi gumalaw siya. Ayun. Hindi ayos yung palitan. Ngayon, tingnan mo, siyempre pang isa. Yan, dapat dito sa playa. Kamantuan. Next. Ayun, okay lang ulit. Okay lang. Yung magas pa yan, tsaka yung sa taas, no? Yung magas pa nasa gitna. Yung may tin. Yung pino, teka. Ulit,
yung mga piston ring. Yung dalawang manipis sa ilalim. Kasi pag ano, pinupupo niya ng dulo ng martilyo yung kahoy. Hindi. Gagawin mo lang ganyan. Lagyan mo lang dito. Iikot lang po. Baba mo lang. Kasi pag nag-lock na dito sa ano yan, dowel, yun. Kaya sa ito ah. Ano, dyan. Dito mo pupupukin yan para hindi mo pupukin. Yun. Dito masok sa dowel nisa. Yung dowel lang nisa. Masyado. Mataas yung dowel nisa. Yung dowel, mali. Mali dowel. Kasi yung dowel. Yung masok dowel natin. Mamaya na. Dapat. Ay, o baka hindi na simetro. Hindi siya. Ayun o. Ito yung pampalower niya. Yun, mama, sa black. Mama yung pampalower dito sa black. Ay, sa bakal. Hindi siya tatapat. Hindi lalapat. Yan naman, no? Yan. Kahit di mo lang to, hindi mo lang. Kung saan siya tatapin, ito lang. May timing. Nakita ko na ano. Hanap ako ng tanong sa bahay, oh. Ayaw mo na to. Sige, tayo tayo. Ayun. Delikado tayo pa susunod, oh. Hanap ako sa ano. Ayun, ano, sige, nakita ko na gano'n. So, okay na. Andito lang naman to sa ano. Oh, sige. Okay. At ayun guys, so wakas tapos na rin ang aking motor. So back on the road again. Thank you very much Aris sa totoong serbisyo mo sa akin. Thank you.